inalok niya ako ng Monstera and it was very cheap back then. Hindi ko pinansin. Ayun. So, next time, be open-minded. So, hello everyone, this is Mami Repot and welcome sa aking channel. Pawis na pawis ang lola nyo ngayon. Hulas na hulas, kumbaga, kasi ako ay naglilipat ng halaman. Dumating na nga ang aking XXL Monstera. Ayan, true Monstera. Ito ang totoong Monstera Deliciosa. So, ito yung mga signs. Dapat daw ay, yung fenestration niya, ibig sabihin yung pagbubutas-butas ng leaves niya ay marami. So, ayan o, ganyan. And then, yung kanyang sanga, dapat may kulot-kulot. Ayan. Grabe. Pati sa halaman, uso ang kulot. Ito, kita ko sa inyo. Ayan. So, ayan yung sign daw na totoo siyang legit na siya ay Monstera Deliciosa. Ito pa isang sign. Dapat yung mga branches niya ay magkakadikit. Ayan. So, nilipat ko na to dito. Samahan niyo ako. And this is, I will show you how. Para kung halimbawa nakabili kayo ng pot na ganito rin kalaking halaman, alam niyo kung paano siya i-repot. So, pasensyahan yung itsura ko talaga ha. Kasi talagang, ito ang legit na itsura ng ordinera. So, ang gagawin niyo, kung ganyan kalaki yung paso, is you have to cut yung part dito. Dahan-dahan lang para hindi para hindi masaktan yung ugat niya. So, dapat you have to be very, very careful. And then, after that, gagawin niyo siya katulad nitong ginawa ko na nakalagay siya sa upuan, tapos nakasahod yung paso niya. So, now that we've cut this part, so, kakat naman natin itong part na to. So, I'm almost done with that. So, ayan yung importance na nakasahod yung paso niya para yung lupa na babagsak, dire-diretso. So, now you have to carefully. Kung meron kayong pwedeng makatulong, that would be better. Pero kung wala, just do it very, very carefully. Oh my God. I don't really know kung kakayanin ko to, pero ginusto mo yan, kakayanin mo yan. Ayan. So, carefully. Oh, shucks. Oh, may gulay. May gulay. Pipiti kamay ko. Ayan. Oh. So, nailipat na natin siya. And then, you carefully take out the plastic. Okay. Now, ayan. Oh my God. This is way better than that it looks in photos. So, tanggalin natin yung mga yung mga tawag dito, mga damo. And then, if you need to add if you need to add more soil, you can do so. So, usually, pag sobrang laki talaga ng pot, naglalagay kami ng soil sa ilalim. Pero ito, sinsakto lang halos yung pot. Itaas natin ng konti. So, I'll just put more pots here para medyo, more pots. More soil here. Nakataas siya. Lang ako ng soil sa aking nilagyan. I think I need to put a pole para hindi siya. Yung pole mo na pala, nalagyan ko siya ng pole. Ito ko ilalagay yung pole. Itong klase ng soil na nilalagay ko is a combination of loam soil and garden soil. So, ang ratio and proportion niya is for every 3 kilos ng garden soil, you need 1 kilos of loam soil. Oo, tama. Kasi, sabi nung sa may halamanan sa Pasig, 1 sako ng loam soil is, you have to mix it to 1 sako ng garden soil. Yung garden soil is 20 kilos, yung loam soil ay 7 kilos. So, basically, it's 3:1. Basically, not exactly, because 7 times 3 is 21, right?
So, ayan. Ayan, okay na. Medyo stable na siya. Kahit ano. Babawasan ko ng konti kasi lalagyan ko pa ito ng bato-bato para maganda siya tingnan. So, lagay ko na sa loob. Meron na tong place. Supposedly, supposedly, this one is sa kwarto ko. Pero it's too big. Hindi siya talaga kasha. So, ang lalagay ko na lang sa kwarto ko, yung isa pang Monstera na nabili ko nung isang araw. Pakita ko rin sa inyo today. Tapos sabihin ko rin sa inyo kung saan ko naman nabili yun. Ayan, okay na siya. So, ayan na siya. Ang ganda, no? Sobrang ganda. Meron din akong baby Monstera. So, ito sila. Ayan. Saan ko sila nabili? Ayan. Diyan yung garden na pinagbilhan ko. Sa Laguna din yan. Delivery through Lala Move na nakamotor. 4 yung binili ko eh. Ayan. So, minsan ko sila itatanim. Next video na natin yan. Kasi, mag-aakit ko pa yung isa pang yung isa pang Monstera. So, iakit ko sa kwarto. Tapos, pakita ko sa inyo yung itsura niya. Ayan, mukha na tayong tao. Kasi nakapagayos na ako ng sarili ko. So, naiakit ko na rin yung isa pang Monstera. So, kung saan ko yan nabili, ayan. Ito yung shop niya. Stock niya siya sa IG. Oh my God. Her IG is super duper worth following. Kasi sobrang ganda ng mga pinopost niyang photos ng mga plants. So, ayan. Ito na itsura niya. Kung wala kang pots, guys, kung namamahalan kayo sa pots, titipid kayo. Maganda rin, pwede na itong ganito sinamay. Maganda rin naman siyang tingnan, di ba? Tingnan nyo, pag malayo ako. Wait. Di ba? Para din siyang basket. Although, hindi ganun kaganda yung form niya. Pero, it's a good alternative. Kasi mura lang yung sinamay. Tingnan nyo sa matandaan ko magkano kung nabili yan. Pero basta alam ko sobrang mura lang yan. So, it's a good alternative if nagtitipid kayo sa basket. Dahil naubos na yung pera nyo kabibili ng Monstera. So, ayan yung itsura niya. Pag malayo. And also, ang tawag dito, nagkabit ako ng bagong wallpaper sa kwarto. So, if you want to know kung paano ikabit yan na flawless, check the description below or, ayan, dyan sa taas. So, thank you for watching. See you again soon. And please don't forget to subscribe and click the notification bell para like kang notified pag mayroon na naman akong bagong vlog. So, see you again soon, guys. Kita-kits ulit tayo sa panibagong araw ng pagtatanim. Thanks again for watching.